Silipin mo. Nasulod? Daw diri sa sulod. To ara. Muning kanit. Dito na ni ma'am? Kompleto mo rin siya burger steak mo ni Mother's. Manis mo rin po. Sige, sige. Selamat Gerda. Okay. Oh. Dito na tayo sa dialysis center. Saman. Happy birthday. Sama? Happy birthday mga sa imo'y kasulti ni Barok ug ni Takya nga nag-surprise. Sa tanang surprise ninyo, Barok ug Takya, I declare more blessing to come to your family and good heart and always so happy and always ang protection ng Diyos sa inyo and God bless. Happy birthday to me. Salamat sa surprise. Ayan. So, ipapakain niya yung kanyang mga kaibigan dito, mga dialysis patient at saka mga watcher. Wow. Wow, may prutas pa. Wow, salamat sa mga gift, mga donors, mga sponsors. I know na I bless no more. Salamat Madam Sols. Glory to God. Ma. Happy birthday. Happy birthday to you. Ay, ang cake, blow sa cake. Ay, pinagabot ng mga lamisa. Magic good. Praise the Lord. Salamat sa Amen. lahat pang katuligan, no? Dahil ang biyaya ng ating Panginoon ay walang katapusan. Salamat sa iyaangan gahom. Salamat sa iyaangan gibuhat ng mga milagro. Salamat sa iyang walay undang pagtiman kanamo adto-ani ulan ug init pero the Lord always nag-protect kanamo na. Then I declare sa inyong tanan na inyong madawatan ang kalipay na akong nabati, di ba? Kunting kuman kung sa may naa, basta ang Diyos diligid kalimtan every night and day. Ang Diyos may naghatag kato ng gininhawa, may naghatag ng kusog, may naghatag ng supply. Tanan, panginahangan, anak sa Diyos. Amen. Dito may Ay, lighter. ang asitang Diyos. Lighter, Chip. Aman to yung ginakusgang lighter, Chip. Sunod lang ang kutsara, ha? Ano, Sarah dyan mo? Sunod ang kutsara. 1, 2, ready, go. Kailangan malapalong. Ano po? Oo, lagyan. Ay, sorry. Tagsa sila.
Yan, check. Oh, dito na po na. Mana sa dia. Adi ka pap. Ah, na papa deh. Okay lang do. Ah. Ay, nasa cake. Oh, happy birthday Pari na. parisin ni Mami Jo. Pais-nice na dito ma. Wala ko cake naman, may kutsilyo. Kumuha mo ng cake, ano? Kalaan na yung balay, no? Lahi po sa balay. Nakakuha ka na